ako cool? Sino? Ako? Morning call! Morning, Tits! Kaloyan! Feel good morning! Let me tell you. You my little boo thing, so I'll give a hoot what you do. Say, girl, I know you. Ngayon po ay Friday, January 12, 2024. Sa oras na 7:29 ay kasama niya na ang cool na Uncle Dago! Ang kamot sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. At syempre kasama ko rin ang hot na tita, Yummy at 40. Tita Tanya Chinita! Iyakan na ako si Super. Iyak na yan! Iyak na yan! Inuman lang walang iyak. Wisit! Uy, kami lang sa timing. May hawak-hawak sa bawat pagsabak natin. Kalimutan mo. Happy birthday! Thank you! Sana'y natuwa ka sa munting handa ko na pinrepare sa'yo. Hindi, ikaw yun. Si Boss Bing yun. DMs yung Salamat sa mga gifts. Yung DMs ko may D tas may M's. D. Ayun. Tapos yung Joey Malone. Thank you! Mga ano hindi sa'yo yung galing, alam ko. Kay Boss Bing lahat yun. Wala, paano niya nalaman? Pero at least dahil birthday mo, sige. Tanungin kita ha. Dito muna tayo mag-concentrate dahil birthday ni Tita Tanya. Most memorable birthday. Kailan ito? Aside sa ngayon ha. Kailan ito? Memorable birthday ni Tita Tanya. Hirap naman ang tanong. Hindi, memorable lang. Siguro ngayon. Ngayon. Aside Ngayon. ngayon. Alam mo kung bakit? Bakit? Ang dami kong work today. Ito yung birthday na okay lang, dadaan na yung birthday. Parang kasi last year parang, birthday ko na. Pagkatapos ng celebration, uuwi na. Ngayon kasi after nito may event ako. So, ang saya. Ang Ibang busy. klase. Ibang klase na siya. Napansin ko last year birthday, iba pa Relax yun, lang, chill lang. Hilux, hindi relax. Di ba? Yung pa yun eh. After nung Hilux, sasundan na. Ang dami nang nakasunod. Diyos ko. Everest, may mga ganong factor na. Pero, Hindi sila nakaka-relate. hindi, sinasabi ko lang naman. Hindi Yung ko mga na- manliligaw. Oo, may mga, una Hilux lang yon. After nun, may Everest na Explorer, Fortuner na latest, na limited edition. Ayan, yan mga ganung factor. Merong Nissan Patrol. Dami. So ngayon ang pinaka-memorable. Okay, most memorable gift na na-receive mo sa birthday mo. Yung mga past birthdays mo kunyari lang may natanggap kang regalo na hindi mo memorable. in-expect na natuwa ka talaga. Alam mo, mukhang wala kasi wala akong maalala. Hindi. Wala kang Ngayon na lang. Ngayon na rin. Oh. Ngayon. Kasi gusto ko eh. Gusto ko yung regalo eh. Ano ba regalo niya? Pagmamahal at kalinga. Yun lang. Okay. Sige na nga. Alright. Sige, birthday wish sa isang Tita Tanya. Ako talaga, birthday wish ko sa sarili ko. Oo. Good health at sana ay patuloy pang maabot ang mga goals ko this coming 2024, 2025 and the years after. Yun. Yun Ano lang. ba namang mga wish yan? Yun, ako kasi Col, alam mo, kaya ganun yung wish ko kasi sobrang happy ko and contented sa life ngayon. Ang gusto ko lang, syempre, alam mo, wish ko, makasama pa namin na matagal ang tatay ko na merong leukemia. Tapos, syempre, magkaroon ako ng resources pa to support yung tatay ko yun. Okay, si Yan. tatay Kaya mo. nagpapasalamat ako sa Love Radio sa never-ending pasweldo sa akin at pagtitiwala sa akin. Kaya ako may pangpagamot dahil sa Love Radio. And of course, thank you so much Mayor Strike B. Revilla for helping me din Ayun. sa tatay ko. Yan. May mga nagtanong dito, kailan daw ang kasal? Nakasal na ako so hindi na po ako maikakasal ulit. Si Tita straightforward yun magsalita. Oo, kasi Pero kung kasal- willing kayo na ipanal Anal. yun, may possibility nga pwede kayong ikasal ni Tita. Yun. Correct. Di ba? Ano bang ano mas memorable sa iyo, yung birthday o yung kasal? Kasal siguro. Kasi yung kasal, isa lang beses sa buhay mo yun eh. Yung birthday, taon-taon yun eh. Sa beses pwede naman dalawahin yan eh. O, dalawa, pero mas lamang pa rin. Hindi ko sasabihin na 10 kasal na ako. Ay! Monogamous
Uy, hindi ko naman pinagsabay-sabay. Pagkatapos wala yung kasal. Wala yung kasal. Okay. Mayaman ako eh. Oo nga eh. Ang dami mo naman pang reception. Ha? Ang dami- Sa bahay lang naman. Sa kusina. Ito talaga Mang Kanor, kaya memorable yan kay Tita Tanya. Oh. Kaya nga, ngayon, Makuor color. Oh, dahil sa birthday. Oo, Birthday? birthday. Birthday Sa pa- kasal. Ah, Dahil sa kasal. Uy, parang gusto na talagang Ikasal. mag-birthday. Mang Kanor, ikaw ba gusto mo may clown? Sa birthday? Sa kasal? Uy, Mrs. Boss Bing, thank you sa iyong support sa pakain sa Sure. pakain Sa birthday. sa kasal. Ah, Nag-blow ng cake sa birthday. sa kasal. Wow! Ay, nagpa-blow na. Nagsubuan ng cake Sa kasal. sa birthday. Lumabas si Jollibee. Sa birthday? Jollibee. Birthday. Why not, no? Marunong trending Cute, ka. di ba? Oh, why not? Tapos Si sinambot Jollibee. sa kasal. Oo, ikakasal si Jollibee. Ikasal sila ni Macdo. Ay, favorite kinabang ako dyan yung throwing of bouquet. Sa kasal? Sa birthday. Tsaka throwing of garter sa mga groomsmen. Sa kasal? Sa birthday. Gusto ko talagang makita yung mga bridesmaids Sa kasal. sa birthday. Kalibutan niyo ako sa aking Kasal. birthday. Ay, sabi ng mga bisita, Happy birthday to you! Sa birthday Sa mo? kasal. Ay, ako. Kaya, Tits, happy Thanks, birthday ko. sa'yo. Thank you so much. Alam ko, busy yung araw mo ngayon, Aha. pero pinagbigyan mo pa rin mga bisita natin Of na nandito. course! Thank you so much sa lahat ng sumusuporta sa amin po ni Uncle Lagol at sa Love Radio. Thank you so much. So, happy birthday, Thank Tita you! Tanya! Thank you! More success! Yes! Career, health, Correct. love lives! Wow. Ito po, istasyon number susunod na tambalan. Nicole Liana! Chris Super sa istasyon number 1, 90.7 Love Radio. Feel good morning! Happy birthday! Thank you!